boy. Vroom, vroom. Good morning kanyayo amin na po. So apan kami di Capitol Tatan. Di kami nag-transient dito si Golf, dito Ilengayin. Rotoy kaming Capitol nga po. Kaso lang lubak-lubak. So ingat tayo amin na po. Ride tayo. Toy enjoy rides di Pangasinan Tour Takbong Guwapo. Ang mabilis pangit. Dato yun ka digijay team di kalidad kon kukanduan. Okay. Welcome. Oh, shout out Geely Helmets. Ayun na. Okay guys, dato kami. Prepare kami mga yawa naming todo suporta. Ayan. So dito tayo sa loob. Daming mga participant na gado. Manat nga motor. Oh. Oh, di ba? Punta tayo doon mga team di kalidad. Stage muna din. Time check is Nako-men. Oh, mga team di kalidad aratidan kakadok sudan. Oh, dito yung jay mot-motan vloggers dito sa Manila. Ibintas ti motor doon for YCC. Di ba? Ibintas ti motor doon. Sa mga iba, scooter. Okay guys, ag-start kami. So, nagado kami nga participant dito ay Pangasinan Tour. Takbong Guwapo. So nga di ko na takot ka iset tayo kano di number 3 di Kitty RC na kung na di mekaniko so nakaset di number 3 antay dulas daw. Good luck sa atin lahat guys. So unang checkpoint jay kung kami ko lasyaw. Okay guys, kung kami grabe, nagado kami. So ride safe lang kanya dyan guys. Okay, shout out. Thank you, very supportive na asawa. Maraming salamat. First time ko nga endurance. So pagpatpatasan tayo madya 300 lang kilometro. Okay, nabantay yun ang checkpoint to yun. Right safe sir. Si Sir Kenneth nandito na pala. Kasama ko mga Pangasinan Big Bikes Club. Shout out kanya yung amin na po. You know, shout out Sir Alfred Watermax. So nati boss mi ti kalidad printing shop. So nati sponsors me. Maraming salamat Sir Alfred Watermax and Ma'am Ella Max. Ajay interview kanya aming 1,000 sticker para itad mi digitoy subscribers mi and followers mi. Jay madalanan mi madamdama ganji dumawan. Apo gabayan na kami kumati rides mi dating aldaw. Digitoy kakadwak mo apo gabayan nyo suda. Mo yung matidalan mi na galis, na dulas. Ken kastamad ko mga digitoy teaming di kalidad. Makasubli kami mo lang na siya dito finish line. Dito Ilengayin mo lang. So salamat ako.
gwapo. Start kami, nagado kami. Nasa 500 siguro nga participants kami nga simali dito eh. Magsasabaling lugar. Dito eh Pangasinan. Wala, nagpapartak na eh. No, partakan nyo, madi kayong gwapo. Joyride nga ron. Madi ka sumasabay kanyayo, madig mapilti gwapo na sumabayat kanyayo. Kaya nagpaspasalamat ako kay ni papasalamat ako kay misis na very supportive. Allah, sige, nagtuturod ka na eh. Allah. Ay nako, amo nga kailangan tipid na spasan gud. Di importante makadanon tayo. Di papanan tayo kun makasubli tayo nga safety tayo. Aumuti ko. Di naganak apuran tayo. Isipin nyo, ipamilyayo, isipin nyo. Di kita relatives yung at dati agur uray kanya tayo. Kitaan nyo, papay ni, nagkotidalan, naggalis. Tapos, anta pilaw-pilaw, kumbaga, di maam mo, pilaw ko na, abot gaya madya yun. Oy, may sabog na pangit. Oy, may papartag na nga talaga. Basta siya, enjoy ride. Basta guray kayo lang dita je agon oray dita checkpoint ato tawid nga sticker. Uy, may samot. Uy, may samot. Ni, pingay. Kaya bagbaga lang kanya paspasan mo ton. Bahala ko. Di kami nga bandan. Dito kami Bimbalay Museum. Kerat mo, partakan. Makadanon tala tayo no, makadanon tayo papananta. Mangag ma. Gotcha boy. Thank you boss. Nako. Papaspas na nga talaga. Ops. Bawal sumingit. Bahala kayo. Lalalalalalala. Wala. Nakita nyo na eh. Dati kami Bimali. Kita nyo tirang tayo dan eh. Nagngato tayo danom na. So nga dito ka nalay siguro. Kamadang ka ma'am. Ako. Gusto lang. Naku,
kasama nun. Uy, patulanan na mo ta, ading. Nay, tanay nagdalam. Sorry. Nako. Bilang terigat na. Kumba ka no. Bigyan ka ading. Basta gra-ride ka, chill lang. Uy, aso, di kita tingatan nyo, aso. Lalo tumawid ata, nalalapak ka na, ading. Gas tarupa, madure na kay limit ka. Ay, ang amaganda nga mga balin, ang amagas tarupa, ading. Oh, peace. Diba? Dati kami, bit niya. Ito yun. Nagpartak kayo. Ito kayo na. Partak kayo ah. Lolo. Una checkpoint me. 435 ma'am. 435. No, naku patatake. Kailangan gawin atoy. Ano pa? Dati may pakita. First sa Dante sticker tayo, takbong gwapo. Ito'y St. Peter Paul, Paris, Calasiao. Goods. So, yung bagada, pwede ito yung sticker. Manawag na tayo. Oo. Saan tayo lalagay? Yun o. Done. Manawag para mag-photoshoot. Go. So dati kami Dagupan City. Kung kami di Apo Manawag Tatan. Sarsarunok New York, kita muna tidalan dito eh. Di kita duman, uti da giant, papirmada pa eh. Siyempre nagadumog kami, baka mabayagan na pa eh suda. Hindi may nga urayanan eh suda ta. Baka mabayag na pa eh di giant. Oh, aso, at ating ingatan tayo, nag-drive tayo. Sipot-siputan tayo lang suda, baka damdaman, tumawid lang ako na ako, nuanan. Madalugkan. Madadaal amin ng helmet, ganang motor. Anan. Ayun ang buti ang tudtudo. Nakisama tayo panoon. Pero madik lang mo damdama malam baka no agtudo, ripig sana. Dati kami welcome Dagupan. Yun ano. Sa kami to photoshoot jay Apo Manawag. Kailangan gawin na yung photoshoot, may isang requirements sa jay na no mamatid ang napanambalaan. Shortcut dito'y Lukhaw
elementary school. Sumurta ya. Bomba. Aji lang, ingat-ingat lang guys. Baka damdama, dati lumabas nga asod to eh. Di tayo lang amo. Wanan. Sumala ka tayo nga endurance. Ano, ma-experience ko nyamot ti feel na di agin endurance. Tangamin, tan lang nga da di buy-buya. Buy-buya ka, nya ti feel da endurance. Tataratigan. Gimar nga ti feeling na lalo dyan nagadu kayo nga eh. Tapos agin enjoy ka nga agra-ride. Tapos supportive pa yung asawa, magiging relatives mo. Bukas na yun. Nasidog kami dito yung Apo Manawag eh. Partak niya. Uy, naji aso. Tama dyan yung aso. Dati delikado nga talaga. At ang tinumburuan nga kuko nga talaga aso. Try back. Bomba, pasensya na kayo. Active tigas tanta. Uy, salamat. Nakisama ti panawon. Pwede nga tudtud daw. Nay, wanan, basa kami. Naku. Nasubsubanan. Allah, kaya hata mga partao nadulas. Pero adamot siguro ti antay dulas na ni. Nakasit ti number 3 yung ako na ni mekaniko. Oy, sheesh. Baha. Dati iti kung kunakon ko tirigat nan. So nga dito nga parte nya nga parte datoy. Tagupan. Napanti tagupan, nagbaha nga talaga. Manan. Naku. Oy. Nag-shortcut kami ni Yorski. Tanong mabit kami nga makadanon jay church ti Apo Manawag. Diyan ka mo nga banda ito yung nagnan mi. Basta surutot lang tayo sunan. Tanong madi tayo mapukaw. Tayo kakadwa tayo.